Hala, nagkusok na. Pati mo nang kasi nagpinilog sa'yo na tanong sa akin. Di marunong pa ilos. Ate nga. So yun po mga kaparin Quezon, good morning. At yun, time check natin nga na 5:30. Maaga akong gumising, gawa nga ng nag-tweet agad ng pampaligo. Maligo. Ito. So maya maligo lang ako dito, tapos punta na ako dun sa barracks para maaga tayo. Ayan. At bali titingnan ko yung yung buong bahay kasi grabe malakas talaga yung lindol dito kagabi dito sa Bicol. Pero lahat naman naka ng lindol, umabot nga ng Cebu, pero yung Cebu yung mas malakas. Manila naramdaman din nila, umabot nga ron ng Boreas din. Lahat naman nakaramdam ng lindol. Ngayon titingnan ko yung kabahayan, kung may mga bitak-bitak. Dito may kunti. Sa likod. Grabe. Ayan o. Lakas yung lindol. Yung mga bitak. Yun po. Daming bitak. Dito wala. Doon meron. Ito. Ayan pa. May mga bitak-bitak. Grabe lakas. Pero yung Cebu, yung pinakang malakas talaga. Kasi yung simbahan doon na nasa 100 years na ay nagiba yung simbahan na Cebu. Ayan o. Mayroon mo. Ay, grabe, sobrang lakas talaga. Yung itong covered court na to dito sa amin, talagang grabe yung uga niyan. Tapos kumakagit-kit. Talagang gumagalaw yung mga ilaw na yan. Gumaganyan, no? Buti na lang kagabi, kising pa ako. At saka, buti na lang ay umuwi ako. Kasi dapat doon ako matutulog sa barracks. Tapos umuwi ako, gawa nga ng ito pa mayroon. Meron pa. Dami pala ng mga bitak.
Ayan. Umi ako dito sa gawa nga nung nagdala ko nung ano. Nagdala ko nung gamot ni Mrs. na binili ko. Kaya ako umuwi dito. Tapos dapat doon ako babalik ulit ako doon sa baras. Doon ako matutulog. Doon sana ako matutulog sa barracks. Tapos, nung naalanganin na, naisip ko na bukas na lang ako pupunta ron kasi alangan na sa daan, gabing-gabi na. Tapos sila, mga siguro, mga 9. Natulog, 9 na yun ma, no? Natulog kayo? No? No? Parang 8 pa lang ata. 8 pa lang, natulog na sila. Ako nag-i-edit ako. Pumunta pa nga ako dun sa bahay nila Papa. Dun kila Pula. Nag-upload ako. Kasi may na yung signal dito. Nakapag-upload ako. Pag uwi ko dito, nagaling dun sa kila Papa, ay nag-edit pa ako. May in-edit pa akong vlog. Nakaupo ako dito. Dito sa lamisan na to. Ako parang naramdaman ko na parang lumilindol. Kasi maingay na dyan sa ano. Maingay na dyan sa labas, sa court. May mga nagsisitakbuhan na. Yun. At binuhat ko kaagad yung ano, yung anak ko. Pero bago ko sila binuhat, kasi ako nalang gising eh. Binuksan ko muna tong ano, itong pinto. Inupin ko muna to. Screen door. Bago ko binuhat yung anak ko. Tapos ginising ko yung ano, yung asawa ko, tinapik ko. Ako bangon na dyan kasi ano, lumilindol. Pero karga ko na si baby. Tapos bumangon din yung ano, yung asawa ko. Binuhat niya rin yung pamangkin niya. Nilabas ko sila dyan. Nilabas ko. Yun. Grabe. Lakas talaga. Tapos, inaisip ko kagabi, magbablog ako. So, talaga ako yung unahin ko na dadamputin yung GoPro para makapag-vlog. Inuna ko na yung pamilya ko. Nilabas ko sila. Tapos, nakahingi ako ng video dito sa kapitbahay namin na nakapag-video sila nung lumilindol talaga. Grabe talaga. Oh, ano ma? Pag ano talaga, ganyan talaga pag alimbawa lindol. Kapag may tinamaan lugar na mahina, may ibang lugar yan na talagang malakas. Tulad ng bagyo. Sa anong puhol? No? For Cebu. Ano kasi Puhol Cebu. Pero Cebu talaga 6. ano yung ano, yung reaction mo nung ginising kita. Kasi tulog na tulog ko eh. Hindi ko alam, tulog din ako. Hindi ko nga alam kung paano ko nabuhat yung bata eh. Nalimpungan ako. Pero narinig mo yung pagkasabi ko sa'yo. Parang naalala ko, nandun ako sa labas. Oo nga. Dala ko na yung bata. Hindi ko rin alam eh. Kasi ito kasi Gulat ako eh. pag tinapik, nakakabangon ka agad eh. Buti na lang talaga, umuwi ako. Eh dapat doon ang matutulog eh. Grabe. Try for Cebu. Oo. Sabi sa Cebu. Sa titingnan ko, maayusan mo yung ano. Diyan o. Tingnan ko rin doon sa ano, doon sa slab, sa taas. Kung may bumitak. Madilim pa. Grabe yung ano, ambon. Tingnan doon sa taas. Buti wala. Wala naman bitak. Wala.
Mga kalapati ko. Wala man bitak dito sa taas. Grabe yung ambon. Mga alaga ko dating kalapati. Nung kinakarera ko yan, mga nakarating na yan ng Kalbayog. Sama yan. Ang chinik ko lang dito sa chinik ko lang dito yung mga bitak-bitak nga sa bahay. Tapos mamaya punta na ako dun sa barracks kasi maagang gagawa. Bali maliligo muna ako, pero mamayang gabi dun na ako matutulog. Ito yung gabi, itong court talaga lakas nung yugyug niyan. Pero yung poste nitong nitong court na to ay bakal yan. Yan, kumakagit-kit yan, lakas talaga, sobrang lakas. Tapos yung mga sila yung nakabidyo dito, yung pinsan ni Mrs. Hiningi ko yung video nila kasi di na ako nakapag-video kagabi, gawa nga ng mas inuna ko yung pamilya ko bago mag-video. Kasi mga tao dyan, mga nagsilabasan, tapos yung mga nagtatambay dito na nagwa-wifi dito sa court ay mga nagtakbuhan na sa mga nagtakbuhan na dyan sa labas. Kasi yung mga ibang tulog na mga nagsilabasan sila, gawa ng napakalakas talaga. Grabe yung lindol na yun. Tapos yun pala yung Cebu, sila yung napuruan, kawawa naman yung Cebu. Grabe. Ganun talaga pag yung lindol. Kapag maglindol na mahina, sigurado may lugar yan na yun ang sabi ng mga sigurado may lugar na na mas malakas pa. Tulad ng bagyo. Di ba yung bagyo? Dito sa amin mahina, pero sa ibang lugar napakalakas. Tapos yung kaibigan ko na kaibigan ko kasi sila maintenance, di ko alam kung yung basta may sila basta maintenance sila, mga CCTV, tapos kung ano pa. Tapos may pandetect sila sa lindol naka-duty sa kagabi, nag-post na umabot pala ng yung lindol sa Maynila, sa BGC yun sila na-detect nila yung lindol din. Basta nasa 2 point, kalimutan ko na yun kung ilang magnitude yun. Baba muna ako. Ayan, kape. Magkape muna. Tapos punta na ako dun sa side. Yung anak ko nandun na, pumasok na. Hindi ko tuloy na-interview si baby kung yung na-feel niya na nagising siya, buhat-buhat ko Siguro ito nakalimpungatan talaga ito ng gusto. Pero yan yung nakakatakot. Kasi yung may kasabihan yan yung Paniniwala dito. mga paniniwala ng ibang tao. Ako, hindi pa naman ako nagganon kasi dito pa naman yan alam may paniniwala yung mga ibang tao na Yung dito yung matatanda dito. Yung nila. Kaya nga na kapag ganyan daw na may lindol, may kapalit daw yan na kung hindi init, kaya ulan. Nakakatakot din. Pag sobrang bilis lang ng
lindol, yung parang bumangga lang, Oo. iinit daw yan. Init. Pag matagal yung lindol, Ulan. bagyo or Bagyo. basta ulan. Basta yun. Grabe yung ano. Tapos, pagtingin ko kagabi sa Facebook, dami nang nag-post. Kawawa naman yung ano, yung Cebu. Yun ang pinakang malakas na tinamaan yung Cebu. Kasi dami talagang napinsalang mga ano. At may namatay din. May mga namatay. Sali. Yung McDo nga, yung McDo. Yung simbahan. Ay, 100 years na kasi yun. Yung simbahan. Kung baga matagal, nakatandaan na. Tapos yung mga sinauna pa magayon na simbahan. Ang grabe. Tapos ayun, tumingin din ako sa group chat namin. Kasi si Kuya Noli, may lagnat. Sabi ni Karot, ginising na si Kuya Noli kasi kasi grabe yung lagnat. Kasi yung umuuga rin yung yung barracks. Tapos may nagsisinin pa nila yung doon kila Jamila. Yung nakasabit na salamin, gumaganyan yan. Gumaganyan to. Pero di ako nataranta. Di ako nataranta talaga kagabi. Pag ganyan, di ako nagpapataranta kasi pag mataranta ka, nakabahan ka. Hindi ka makakapag-isip ng yung tamang gagawin. Kaya kung wala ako ibang naisip, ay buhatin ko yung anak ko, yung mga tulog na, gisingin ko yung asawa ko. Tapos binuhat niya rin yung ano. Tapos yun na. Makalabas kagad kami dito, dinala ko dito sila. Grabe sa linog sa gabi, ano? Lindol. Hindi ko Hindi mo na matiyan ha. Hindi niya pala alam ganda ka, pero Nag-TV pa ako. gusto. Ito kaya, Sa bagay. sabi arani, pa-apple kaya sabi Tapos ito, Oo, binasab. oh. Grabe ko. An-apple tayo. Oo. Sulat to, ako na. Mga, Busy, di ba mga ka? ha? Shit eh. Kurang sa Cebu. Parang nakisunga ko, sabi na ako daw. Nakisunga ko rin. Turog. At nakatulog talaga ako. Pati sa mga tambay, sabi na tinap ko. Mga, Basketball. Maktub talaga. Atang, kaya ako nung nagpapagati ito na, ako ko na rin. yung corn. Nagpapagati. Labayin mo sa post ng sangsang. Doon, napituan niya. Grabe. Talaga ako. Grabe, napakalakas talaga. Tahan ko baga sa G. Ano niya? Ano? Kapi. Kape, anong kape? Green 1. Original. Oh, adi ma. Na, ano nyo yung lindol kagabi? Ha? Naramdaman nyo? Ano nga? Naramdaman nyo yung lindol? Ay, mga mahiyain. Labsok! Namatay mo sa lindol kagabi. Dali. Mga tulog na siguro ng mga bata na to. Tapos yun ang malapit kagabi. Nailabas ko kayo, nakalabas na tayo. Si Papa nasa loob. Nakalimutan natin ba? Ay, hindi ko nga rin. Kasi alam, nagising ako, nandito na ako. Oo, nasa loob. Sabi na nung anak ko, kasi pagdampot ko kaagad, binuksan ko muna yung pinto. Ay! Inopen ko muna yung yung pinto. Tapos yung screen door. Pagbuhat ko, paano yan? Ako lumilin dun. Tapos naramdaman niya. Kung nga nag-earthquake, sabi nung anak ko. Tapos takbo ko papunta rito. Ilagay ko sa dito. Ako dyan ka lang. Dito mismo sa dito sa upuan na to. Ilagay ko sa dito. Tapos sabi ko,
Diyan ka lang kako. Kasi babalikan ko sila mama mo. Pagtakbo ko, buhat-buhat na rin yung kasama ko yung pamangkin niya. Yun pala, nung kwento niya ngayon, hindi niya rin alam kung paano siya nakalabas. Kasi tinapik ko siya, mga tulog na talaga sila. Ayun, napakaano talaga. Ang lagi talaga yung inaano ko na lagi ko nag-pray kay God na ikaw na bahala sa akin at yun, bigyan mo ko ng sign kung ano yung dapat gawin. Kasi yung plano ko talaga kahapon, doon ako sa baras matutulog. Tapos bigla akong umuwi na para, kasi dinala ko na rin dati yung resita niya kasi wala na nga. Tapos bigla akong umuwi na dalan ko ng gamot yung asawa ko. Tapos sabi ko, kung kailan ko ano, di babalik din ako. Nag-edit na ako dito sa bahay. Tapos nung tapos ako mag-edit, alanganin na. Pero sa isip ko, umuwi. Babalik ako dun para, kasi dun may signal dun eh. Biglang may sumagi sa isip ko na wag na akong parang pinipigilan ako na umalis. Parang ganun. Tapos parang kinakabahan ako kagabi. Ayun, di na ako umalis. Tapos sabi ko sa asawa ko, ako dito na lang matulog, bukas na lang ako alis na umaga. Ano, paano ka maka-upload? Sabi ko, upload na lang ako dun kila Pula. Yun pala, may mangyayari na ganun. Pero buti, hindi ganong malakas sa tulad ng nasa Cebu. Grabe. Kawawa naman yung mga nasa Cebu kasi na ano ko sa balita na ano 17 yung patay, 17. At yun, ingat-ingat tayong lahat at sana safe ang lahat. Pero parang umano ata yung ano, Bulkang Taal gabi. Parang nag-alboroto. Tapos yung ano, yung pinakita kong bitak dito sa bahay na tinitirahan namin, ano po yan, dati na po yan. Yung mga bitak na yan, dati na siya na may bitak-bitak. Oh, mga dati ng bitak yan. Doy! Hala, nagkusok na. Pati mo nang kasi nagpalok sa'yo na nagkusok sabi! Bumarog pa, di marog pa. Ate nga niya, nagyuyog-yug na nga niya, ate nga. Nagyuyog-yug na nga na di covered Bay daw. Nagkusok na ay. Nagyuyog na nga di covered ko. Ton pa raw. Pero man ay. Kaya, ako nalilibong siya na ako. Makusog pa oh. Gumaling ka mo sito na. Nalilibong ka upo. Pag-inom tayo ng water. Yung bitak sa ano, yan sa bahay, di ba dati naman yan? Oo, sa Safe naman yan. sa pag-finish. Oo. Nung pag-finish yan, yung simento ay bumitak siya. Pagpuro. Saka yung mga poste niyan, matibay talaga, malalaki yung poste nito. Kasi nakaabang yan para sa second floor. Kasi wala pa silang budget. Yung ginamit dyan ng mga bakal, ito pa nga yung tira. Mga ano yan, mga 16mm. 16mm yung ginamit itong poste. Ginamit ang bakal dito sa poste. Kaya ano yan, safe, matibay talaga yan. Kasi pinagmasdan ko kagabi. Pinagmasdan ko kagabi itong bahay. Tagang parang gumaganyan-ganyan lang. Tapos kakaiba yung pagka ano dito nung paggagawa. Tapos yung sa slab naman yan, may ano yan, may nilagay sila na parang sabing burubangka na panglaban daw dyan sa lindol. Na kung baga mag-anoan sila. Pag alimbawa nagyanig na lindol, mga nakaganyan yun yung parang burubangka, parang maggaganyan-ganyanan lang yung mga bakal niyan. Parang maglalaro lang sila. Kasi nakita ko yung paggawa nito eh. Kasi kami nagmandis dyan. May mga bakal pa nga yan na nakaabang dyan sa taas. Oh. Mga 16mm yan. 6 na bakal yung ginamit dyan. Matibay.
Pero kahit ganun, siyempre di naman natin hawak yung ano ng kalikasan. Talagang inilabas ko sila. Mama? Nakakalungkot lang. Oo. Mga ganyang pangyayari hindi naman kalikasan na ang may gawa. Tapos yung, saan mo na ano yung Bulkang Taal Alboroto? Ha? Bulkang Taal? Sugat na. Nag-Alboroto? Pumatok na. Parang Sinasabi? launa. Nakita ko lang sa ano. Sa, alam mo Balita. naman ang ano ko sa Oo. online. Parati ko mga Mga ano yan? lahat lumalabas balita. Alauna? Ayun, baka Op! Yan. Barkada ko. Ninong ni Bibi. Marvin. Ay, umuwi. Bakasyon pala. Yung galing ibang bansa yun. Sabi yun. Baka yun na yun, kaya nag-ano, di natin alam. Hindi, ang layo ng taal Diba, sa malayo na Cebu. yun. Kaya nakakalungkot na may ganyan na pangyayari. Pero kalikasan lang gumagawa kasi. Kasi may namatay sa Cebu. May mga simbahan na. Yun na yung pinakang malakas na lindol na naramdaman ko dito sa Bicol. Yun na talaga, at yun na rin yung pinakang matagal. Medyo ilang segundo din. Grabe. Yun na yung Sorsogon, Albay. Grabe, malakas. Ang layo ng Cebu sa Oo. atin. Tapos sa Burias, naramdaman, sabi ni Kung makikita yung Parson. mapa, nandito. Oo. Nandito yung Cebu. Madami pagdadaanan, may Bohol dito. Yung Bohol. Andito tayo, oh. Yung Bohol. Malakas dito, kaya nga, sa 6.9, parang inakyat na ata ng 7. 7 magnitude. Dito sa atin, sobrang lakas, pero Oo. sawa ng Diyos. Kasi ito din yung Siguro mga 5 minutes. Ay, Hindi, segundo lang yun. 5 second ba? Mawa ganyan. 5 second. Kasi minutes, maano na yun. 5 second data yun. Base kasi base sa video ng kapitbahay Oo. nila, siguro mga nasa 10 to 15 seconds yun. Oo. Kasi medyo Pwede kasi mahaba yung video eh. Mahaba. At yan, dito kami dati nakatira. Itong bahay na to. Ito yung CR namin na ginagamit. Ngayon garahin na lang siya. Doon banda yung kwarto namin. Doon. Doon baga yung kwarto doon. Tapos yung paglagay dito ng kasi naabutan ko dito na pagtira ko dito ay walang kontador, na nakakabit lang sila kay kay nanay. Tapos nung dito na ako nakatira, ako na nagpalagay ng kontador dito. kaya sa'yo nakapangalan. Sa akin nakapangalan yung kontador dito sa bahay na to. Kasi pag lipat namin dito yung kontador, nilipat na lang. Ako na yung nagpakabit nito. Diba? At yun po, siyempre, masupport po sa aking vlog kasi nasa challenge tayo. Yun, masupport sa laban ko, laban natin to, mga kaparing Jason. Salamat po sa suporta nyo hanggang simula, hanggang matapos, hanggang dulo, kung saan maabot yung ating kakayahan. Makagraduate man sa hindi. Maraming salamat po sa lahat na sumusuporta. Ayun po, hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat. Ayun, basta yung bitak dyan sa bahay na pinakita ko, dati naman po yun, dati na. Ayan, bye bye.